Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Manila, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan. Hello guys, mayong gabi. Kumusta naman? Ha? Namayat oy? Naba daw ka mo. Yeah, daw ka trabaho? Ha? Yeah. Dati wala man ko mag-video si mo, no? Wala eh. Oh, kay nana mo ko YouTube kani, nana ko YouTube. Oh, nana ka sa YouTube. Maabot na ka sa Amerika. Oh. Ala. Yung siya man yung gipamati. Hindi. Busaw lagi ko. Sa mana? Ay, gibusaw. Sige. Hinay ka man ng tubig. Ako sa dina. Hindi mo tayo panginom. Hindi mo panginom. Inom kag tubig, nga magsige ka pangi, jadi ka mainom. Ya sige kag pasingot. Mabusawon juga ng burot yung tubig. Kami talsi kung inom. Ya, imo pong dugo, hinay pod. Hinay pod siya. Inom tubig nga ma'am. Sige pangi, o natural man. Oh, hindi ko ka mamihi. Labi mo na ko, asa ko mainom. Oh, inom jud. Pag nanambo ka, Lulian ako pagbuyan. Yan siya yung akong kagutan eh. Sakita yun. oh, gawas aning busaw, unsa pilaen? Ano man? Diba na, ito mga lisensya. Tuhod sa pa, Mahirap. likod. Nagyapon, gamay. Oh, ginagmay, god, no? Tuig na god. Dugay na to. Sobra na, no? Dugay na to eh. Sige. Kita ang tas meteryo sa pagkaroon. Gani no. Sa, Meteryo. Tumano ako. Kami po malo ako may nakita. asan? Meteryo? Interview kalimutan na nay. Interior sa? Ya, gusto. Gusto kraan. Digos? Oh, Ay, naging sulod kami po dahil akong ino gawas. ko kay namdam ko, tiguang mo ko. Ah! Tuwa na nay. Lagi ko 75 na ko. Sige. Si 55 years old. 75 Ah. Ayan guys, shout out sa taga, sa tingin mo? Uncle Mati. Upper Mati. Ha? Shout out sa taga Upper Mati, Digo City. Ayan, kita to taga dyan ni Kapitolyo na mara niya. Nagpili ka mo nay? Pinikap sila. Balik to? Oh, Kasi dito balik. balik. Ko ang kay asawa ko. So, ayun, shout out sa taga Upper Mati, Digo City. Alam mo ko ano yung tanda eh. Abot na ka diri sa YouTube. Hindi na magaraan niyo eh. Ko man ni sa una. Na si nanay dire, no, 75 years old. Hello sa mga nanay, sa mga mama, lula, shout out sa inyo ha. No? 75 years old. Power gyapon si nanay. So ayan, ako'y nag-maintain ni nanay po, no? Sa una, ha? Siya rin ko pa yung nagtubak. Mas ako ba? Mang inom ko din. Kung inom na ko yung bakit. Oh. Inom man ko kung maguna. Maguna, manini man lang. Sige. Basta pag maglihok-lihok, ay pagbasa. Kung magbasa ka, bawal mo ng pasmo ka. Maligo, magudaan kayo. Ligo, kung anak ka Banaya magpatrabaho. ko sana ko manilig. Maguna. Ang matman ko eh. Ano? Tinungan ko. Pag matngong jud ka para maabot sa 102. Sige. So ayan guys, so, nadungog man niyo ang testimonya ni nanay, no? Sus kanindot, 75 years old. No? So, lang. So, happy sa tanan nanay, no? Shout out sa inyo. Si nanay dito tabangan, no? Kay gibong sa siya, niya sakit ang tuhod gamay, sakit ang likod gamay. Yan, magpa-repair po si nanay. Ano lang good, no? Ano? Yan, so... Ang sa dre, atong tabangan, kutob sa pamahimo, siyempre labanan sa pagkampo sa Ginoo. Siyempre, tanan nga muduol sa kuha, atong tabangan. Ayan, tapos muduol, atong tabangan, kutob sa pamahimo. No? So, ayan lang. So, shout out po na po ako mga suki diri sa Digo City, Davao del Sur, suki sa mga ilot, o sa mga viewers na ko, subscribers, o shout out po na po ang mga viewers na ko outside of the Philippines. Thank you so much for watching guys. Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia, Philippines. Siyempre, Pilipinas, number 1 ako salamatan. Maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, o sa lahat ng mga suki na ko, lahat po ng mga OFW, maraming salamat sa shout out po sa lahat ng OFW. Kung karoon lang po ka nakakita ng video guys, kung mahilig ka traditional hilot, please subscribe, like, and share. Ha? Panabi ko sa amoy. Oh, ina nga, nana ko sa YouTube. Oh.
Ilan, uy, nana may YouTube dito si Eric. Nana ka sa YouTube, no? Ugma, nana ka sa YouTube. Oh. Wala kami iana YouTube. Cellphone. Naman sa cellphone. Oh. Kanya doon yung anak, matipita na ka. Gingging. Dingding. Oh, ina na ano, no? Ala, gamay man na yan cellphone. Katong isa. Dingding. Oh, katong na second. Oh, ina na sa Yung YouTube. tumbanan doon. So, ayan guys, please subscribe, like, and share my channel niya. Siling ba? Bata ako. Yang akong location. Neblis ng nanay. Wala ka doon. Lula ni Angel. Opo. Ha? Lula ni Angel? Lula ni Angel. Angel. Dito ba lupin? Dito na barakatan ba? Oh, katong naligo sa pa. So, ayan guys, please subscribe, like, and share my channel. Ayan. Sa mga nag-comment sa kuha, kung taga-asa ko, yan, mga komento. Matag-video yun ako, isolta yun ako kung taga-asa ko para makita ninyo guys. No, labi naglayo mo. Location ako, taga Digo City, Cogda, guys. Sa Barangay Sunua, First Camp Street, Rabina Compound. Purok Mangga, wala ka po sa gym. Ayan, Digo City, Davao del Sur. Yan. Mga dugang detalye, na ako Facebook, dito nyo makita tanan. Na ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan. No? Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Yan, nakita niyo, makita po ninyo dito ang video. Na ako video kato sa mga pasmado. Isingit na po na lang na, no, kay Mureg. Majority ang pinakadagang problema sa kalagwasan sa tao. Ano yung pasmo sa kusog? Pag human trabaho, pagbasa, maligo, himasa, kanan. So, wala lang lahat yung, wala lang yung katabang guys, kundi hiluton lang. No, matistingan ninyo ako ang kamot, na init kayong kamot guys. Si Dek. Try ninyo ang O sila ha, matanaw. healing hands. Ayan. So, welcome to my traditional healing, traditional hilot with healing. Ayan. So, try niyo akong kamot guys. So, ayan. Magsugod akong hilot guys. So, shout out sa taga Upper Mati, Digos City, Davao del Sur. Nay, mana na yung pajama na eh? Oo. Kusog lagi ka. O di ba, kus mo ko? Tagalan. Ako sa amin. Nabisa. Sa amin eh. So yan guys, kita buunan pa ni Madam, si Nanay, kailangan may cover guys. So ayan, manag-cover. So maghilot na guys. Ako pa ngayon ang inyong subscribe sa mga program. So please po, paki-share po guys. Ayan. Dirin mo na, nakinan mo. Kanina na buntag. Okay. Saka gamay, saka gamay. Tama na. Kapot na to. Isa. Maro dyan punto sa ulo. Ano lang, relax lang. Kana, okay na ka? Sige. Yan na daw gamay, gamay. Tama na. Kana, okay na ka na? Luto? Ano sa ito tinag pangalan? Pilar. Pilar. Ano ni tinood? Anday to dito ha? Anday to dito ang electric panda? Ay.
Please po, subscribe my channel. Ay, napahilot ka ron. Ha? Nga? Kung lagi mong nawag, ah, Yang anak ko pulong ang dalan, sabi ko naman kayo. Namuno. oh, nagagawa no? Traffic? Ngayon, dahil dito sa Pinoy Art. Kaya ako naman na lang. Tagtas kayo. Ito din kapakati ko sa kuwan, ano? Hmm? Kasi ako pinagsalag ba? Oh, Sa adlaw. oh, hindi mo eh. Wala may connection, wala may connection. Kaya nahilot naman na kaya para makuha na itong lawas. Malibyuhan ka, may. Kasi ang adlaw, pero kapag-subod. Para kadumi na ka, Oo, nagino. nanaptan. Oo. Ako lang subod. Ba na? Pero, napagpan mo 9 days? 9 siyam dahil kagabi 9 days. Nakadaan ko, no? Yes. Ang balay ko, pero hindi. Alam mo lang mo kailangan. Isa naman tayo, Nay? Wala ikaw ko pangadi mo sa madukon ba? Hindi na. Kinsa man? So, ang kumbana. Sa katuig? Oo, ang tala ko kaya rin. Pwede ba? Pwede ba?
Asa nagtrabaho de yung asawa ato ni Konay? Yes, yan ko rin. Mercury? Mercury drug? Wala ko na siya, oras-oras niya. Huwag na yung promo sa Biwin. Nakuta sa 1.5, 5 niya. Ang kasan kami. Ito na plus? Tatlo, Para asa na? kami. Kung siya na maligyan vitamin? Promo na yan. Mercury? Oo, Vitamin siyang maligyan. oo. Asa nga Mercury? Dres Estrada? Dito sa Timol o diya sa Luna. Ano? Sino sa rito at anak sa Luna. Gamay yun? Kailangan Bigyan yung dibig. Ha? Mga kira dibig. Hindi sa dibig. ito po yung babae mo dito kung pag-ato na to. Yung May din? bata. Hindi ka magwangan mo to. Ah, Asawa isa. ko ba? Ang asawa rin, hindi rin karoon. Tawag, lahat dito na yung maligyan. Ayun na, naman ka na maligyan dito sa Mercury o mga vitamins. Yung mamalit ka na ay pakapin. Oo, wala siya. Na, Ilang hindi mo rin. Ilang. pero sa Mercury man to na maligyan. Oo, inaalig si dito rin rin. Pero marag ba sa dili ito mo umot? Gamay yung babae. Pamilya. Indako naman siya. Pero marag, ambot lang mo ito. Oo. Ha? Oo. Ang putihan ko niya, tama-tama lang. Ambot mo dito mo. Maligyan sa Mercury. Oo. Vitamin, kung mapalit ka, isa kapad na ikabok isa. Patulog ka mo, isa. O kung sa kapad, tulog. Iyahan dito, kaya na maligyan, isa lang. Isa kapad, isa. Kanang tabang ang pala niya ng matindiras Mercury. Nagwato na siya, kanang niya pagkapin. O kanang Mercury nga, tabang niya wala niya pagkapin. Sa taglaw sa diha. Dili. Pagkapagmandaan, alas dito ang ato. Minsan, may kuntudaan. Kaya mamamalit o vitamin sa Mercury. Siguro naman sigmon. Dagang kayo matigong, mamalit ay. Sigmon, sigmon. Ito na, vitamins niya. Hindi makadaot sa putihan. Ano yung inom na eh. Ha? Ano yung inom? Inom ko ba na? Pagkatulog ka. Nagpila po. 75 ang kwan. Ha? Ano? Ang saan? Balik ito. Ha? Asa na yung sa galaw? Balik yung tulog. Natuog. Tulog man mga. Kasi pangan sa vitamins. Isang, nagatok, tagat ko na ako dyan. O sample. Ah, talaga. At tagat. Ako mo, pwede ka na. Di ka pwede na, hingatubo naman ka. Apa, nakapagulya-ulya. May tubon. Di, inigigda na, naghagok na ako yung tao. Pinapaka-oras mo na katulog. Yan ang tanong, walang magabuhay. Hmm. Pwede na imnog ng hingagok. Ha? Pwede na imnog ng hingagok, maghagok. Hindi mo. Hagok ang gog matog. Inigigda na na. Ang kuya matog. Ang kanang dili pa matog. Hagok na. Kung may alas 11, ako isa. Wala, layo na 10 minutos. Naghagok na na Ah, siya. grabe pa ni istorya. Ako, abta na lang kung alauna na yun. Maisyo nga po na. Abta na kung... Namayat kay koronay. Ayan, kanako ng tao. Payat, inigay ka itong mga gatas. Matag alas 3, mga inom ako gatas. Mukod, gatas. Bibiron. Pero, asa ko man ang tao, busog naman pagka panihapon niya. Naanan mo na. Matag ginagadaw ng mga gatas. Hindi pa siyang anak, ba't yung anak, hindi mo matagkadaw. Pagkaplogo. Hindi, noon siya na ay, tungkol. Malakot lang ko kay makamatag ko ba, kaya ka naman Nagkawali. Hindi ko papalit ako. Imbis mo kung tato ninyo pagkatulog, nakamatag na pagka, kaya ko na po nagkuri-kuri. Mo nalugay kung mata ni kabunta, kaya mamawi ko ba? Ganon mo. Yan ay eskwela. Ay, untog na kong sila, las 12 pa magubikan. Uli.
Alas 12 niya, alas 5 na muli. Gamang kayo. Lahat, palako lang alas 12, inig alauna, matulog ka. Di, matakag alas 4, masundo na. Naman. Kaya pagbuntag mo, kara-kara ka iniglihok. Puntang na dito kayo. Ano ba pa? Ito magsuka pagkamay kayo. Pagkamay ato. Kaya po na kamaya naman po daan na. Wala mo din suga. 115, 120 pa dyan. Ano ko? 120 na oh. Sana ka na? Mahal ko ito yung ikon mo bakit? Hindi, nandito dito sa balkon. Mahal yun na to kaya ang ilang kinabalik ka to na mamusikat mo nga. Hindi, wala man eh. Ha? Oh. Wala? 15 seconds. Salita to mga. Karon, lugo ka na ako, ha? Di ba ka naman ganda trabaho? Ay, kasi yun. Oh, Sayon, kapag kay lingkod, lingkod tindog. kapag lingkod, rabi pag kapag lingkod. Kay tindog, lingkod. Ano sakit inay? Ano sakit? Utong na ba? Utong na ba? Ngayon, Dugay, lagod na. yan. Wala na nang niya di anyar ko. Ang mapangkuyo na ko. Ano siya? Ganito na rin. Ay, oo. Ha? I-text mo kunin mo mga alas 4. Takong number ni Re. Ito pwede na ka mo ninay. Hindi ko abasa kung nagawang sa hero kung tulong ng driver. Wala ko na siya. Dahil sa baka, anting, Ano naman siya trabaho? magluto ang Amerikano niya. Ano na nagluto sa mga trabahante? Sudan. Yan lang, i-deliver. Taga-silo. Silo. Nagaan sa kwarta. Ay, libre ng mga trabahante niya? Bibili ka ako na ako. Oh, Kung mga trabahante? wala nabot kanon Sudan ra. Libre kaon? Oh, nagkanang guard. Buntag, gusto, hapon, hindi na kanon. Ang Amerikano lang mga tanila isunod. Okay na. Sus, dito din ang tama. Pagkita sa dito, pag magkina, puro din pag Yan lang, Amerikano gano'n. Pansara mo anak, Ayun, malaya. Ano, ako ba malaya na? Di ba pakita kang padirma? di ba kita? Saan ba kita nyo? Padira anak sa kanang padira. Padira pa man din anak. Makita niyo mo na yung bintana, nagbalay, pero kung dahil na. Sayang, kaya ilang wala di makita. Hindi na lang kapapuho, kaya di man makita. Ato ka. Ato ka. Murang na ay pang buhi ng magmakabawaan. Oo, hindi. Gusto. Balik. Yung pala ito, magkano sa Vicente nga. Ako agad. Ayat, ayat. Wala ka daw nagmalong nanay. Ito ang yan. Ano ko jacket. Domingo na lang daw, no? Gagaw ka. Domingo ka plus stress. Ha? Tuma ba? Domingo na lang daw. Domingo na lang daw si
Domingo na lang. Aw, Hindi ko, di makatulong na pala bundo sa buke. Domingo? Ano ito? Sila bundo, nilibungan sa tagong. Ihatag na bayan niya nung. Ano nga? Pati matamato. Ano nga? Ano, Domingo mo. Ano nga? Gusto mo oras ng Domingo? Pamati pa daw siya. Oo, okay, smart mo na yun. Tanas na mo. Ako sumama siya. Ma'am, Sila yung kanto na eh. Ha? Sila yung kanto. Nagalikot sila sa power ko. Kita siya ubitin. Yung kauban wala pa kita. Yung tutulog ang ubitin. Kasi ko ang ubitin. Hindi pa rin ito ubitin. Pag-sibisi na pa rin ito. Ano ka? Kanto sunod ano eh. Alauna nagsugod ng manapit na exercise. Maayon siya, maayon siya. Ayan siya. May laman yung siya maulian ka. May laman yung siya pagkaligo. Tuwag mana. Tuwag. Mana. Hapit na na. Pahuman. Pati yung kaya mo na simple mana. Kasi pag-media naman siguro na. Kita ang rin mo rin kita ang rin ko eh. Na? Kita ano din yan. Huwag ka na sa una. Pagkita din si Quinta na. Ano nilarang. Kulang. di ba ka ng video daw ba? Malaki ko na siya. Oo. Sabay bilog na magtuloy na wakwak. Pagkabado! Wala ka sulod ang wakwak sa imuha. Interviewin ka mo. Diba? Tutubag. Tulog na tulog ka. Wala ang tutubag. Pagtubag bilog Eric. Ayos na. Wakwak mo. Putokol. Sa dihang pila kadlaw ako na pud dihang wakwak na. Sunod ako na diri na oh. Tingalak ko. Kaya pamaol. Apil diri no. Hindi mo sakit yung kapon. Ako bilog na Eric. Sa wakwak mo. Kadlaw ko gusto ko. Talaga eh. Ayos sila, buong ni Balos, kung pangwakwak pa. Hindi na kadul ka Eric Balos, pulis ko Ano may talaga? Ba na rin ka na eh? Nagkakanabunit lang? Huwag ba na ka sa YouTube? Kapot na ka sa Amerika. Manamit mo sa kapon. Hmm. Yung dinaan pa sa ito sa cellphone. Facebook. Sa YouTube, Eric Hilot. Hmm. Hindi tayo. Ganahan lang, kung ganahan. Ha? Iya. Ako nagpahit, hindi na mo, bila. Mapalit lang naman. At na namatay ko, naman yung nasyonal na pasyente. Anak, agad dawis ang kaklayan. Dawis niya. Oh, di pa ako gumatok. Ako na kumangkon mo na. Bawa na ko kanaman ka sa. Mo ba? Trabaho mo sa. Natok dito na eh. Ha? Diba? Hindi, mo na nagul matok. Ito. Kita sumo. Hindi mo daw, bila malangkat ito mo palit. Mo ba? Ano yung namatay na? Oo, isa mo gato eh. Amo, katayan sa malapa to. Hindi na kung ibog lang. Di sa tamaligo, swimming pool lang.
Ano sinong ang tubig na kita mo minit bukit. Ano doon na. No? Maganda ka yung sa mana. Ay, ikaw mga sopa. Ang kuya Siya ko ro pud wala siya namatay sa kaparak. Ito naman pala si Oksigaw. Oo, naman pala. Kuya mo susunod. Balik po mga kumukha raw ba? Magkanilig lagi ko ato lang dulo ko. Ano, sagit-sagit na yun. Sagit-sagit. Ah. Interview pag meron ang detail, meron din sa dito. Kublo ko. Ano kublo, isa ka sa sabihin dito. Siya rin nakakita sa detail yung mga kauban nila. Wala ko kublo. Garanti siguro niya, yung sa kabalog niya na. Kaingat yung mga pa. Soko. Kaya batanon, igaon. Di ba ba na uso yung batanon ko ito? Mandas ko din ang bakit ayaw. Mapumama ko. Labig yun, Ako labig. anak ako. Siya. Daraan na maan. Bitaw. Daraan bitaw. Yung tagikan. Daraan mo tagikan. Hindi na, di ko batas niya ha. Ha? Nga, nausa man ka ato. Ito dito ka gawa sa likod. Oo, nagdando yan. Ito mo kapagin ko niya nagdando yan. Hapon na dahil kung hapon. Nagdando ba? Nga. Hindi ako ato eh. Lain ko lawas. Ito na ba na kung tapon lang. Bukan balik sa dito na lang eh. Iya ka. Ano po? Meron ato, magha. Kaduha yun siya. Pero hagit, itong last. Kaduha sa lakon. Pero dito sa ano, sa ano ang bukid. Naghan mo kung dito ko ang mga depende kung sa paano kanang lati. Wala ba? Hindi mo kumatanan dito. Ito lang. Ha? Nasa ulo. Hmm? Tapi nasa ulo. Oo, pino na eh. Sarap naman. Ito, sarap lang. Ganito. Let's go. Ay. Biin. Bata? Hmm. Ano ba? Kaya ito si Columbia. Daddy, Ano? may damdamin mo. Iya. At ito si ito, Uncle. Ang Kailo. Ang mo man ito. Lagi, friendly mo. Tara mga. Nalamin mo na ako na. Ayo. Kita na ka ng dinel. Ganito na. Lighting mo good. Di siya inuna ko na siya pero ako pa ang tao. Bagal ako. Tanganin mo kuan.
Kasi mag-utang. Wala ko na utang pa. Wala utang eh. Ma'am. Ma'am. Pagi palitan din. Thank you na. Ano sa? Scam na. Hindi ko ah. Wag ko. Ganti pag ganit na, gipalitan na kung kitchen manok sa kong anak. Ano, hadi mo kwarta. Wala. Dari pa na mo? Saving kulang. Wala. Kulang pa 100. Sing-ising man. Palit yung kukuhan. Yata yan. Inayuan. Yata na siya no. Pila day ripan. Kuhan. Pila ripan eh. So, 50. Wala nang gusto kita. Lima na na. Palit pa pag retro ganina. Hmm. Not to bulot. Lima na kayo na. Ay, si Angeline yung palitan ng manok. Giling gani dayo. Salamat ang dilim. Pila pa di mo ripan day. 8 pa tayo, pag-ibang yapan. Anong 8 ra? Balik mo magha. Pagkapan na po, second sem na po po ko. Summer, makuha ang 80 na po. Desembre. Ala. Parang 50 na. Ano sa summer? Kinsa ne? Kinsa. Kinsa ne? Laban si Quinta. Tara. Ala. Ah, napagilot sir. Ito na. Mga alas 7:30 lang sa. Ito na na. Oh. Ito na. Ah. Ah. Oh. Yan. Ito, nagpabukog alas 4. Ano na daw siya. Nya. Kung napagilo, kapatid niya ako. Tagaliin na. Agad sa playa. Ganyan kami hinulat niya alas 4. Doon kami asawa nga na. Anak mo doon ako kung matay ko. Ano yung ulan ko? Doon kaya mga isa sa Duterte. Kinahina na daw siya ano. Pinapuno sa oil. Oh, suyo po kayo kasi panihapon. Yes, sir, panihapon sa dia, sir. Ano siya. May panan sila sa mga scholar na eh. Kagas, kagas. Scholar na sa Turiso po. Balido yung scholar. Kalas Isa ra ka. unta yang scholar kagas ra sa eskwelahan ni Paingon. Ano? Kalar mo ito sa kuhan. Scholar Pan lang. mo sa Turiso. Patanggal na eh. Kalimot na ako ng patanggal na itom dengan ano eh. Ah, no. Ay na no. Ano na ko mo? Ano mo na siya no? Igot na eh, tambok ka. Ano ay bangat? Hindi, ay kasi ka rito ko ka naman. Alito eh, kayo. Alito ano eh. Ano pa sa di ba? Wala na. Kung ibigay na siya sa'yo, gusto na naman siya damay-damay mo. Ay, mga ka-okay na lang. Pagla mo? Pagla mo? Kahit kayo mga tanaw ko to. Wala corona sa kuhan ba, duwindi. Biyag ko ito. Ha? Biyag. Ito. Kamay man, ay magkagdako po siya. Kamay man, corona, duwindi. Dako na corona sa kanto. Mugay kayo na yun. Kapag ito rin. Punong kauras dinira na. Hindi na tuga. Dahil tubig. Dili. Huwag na kayo. Hindi tagay kamay. Kamay pa. Hindi ra, hindi na. Mga mineral. Asli dala. Gusto mo kayo ko. Hindi ka.
mo guna na eh. Wala liyo kang kakot nga na. Itong primero dyan, gikan sa laon ng hantod alas 4 na cobra. Kasi gawin. May umoy ba, makatay. May umoy na. Pero musukol na siya yung tamot. Malimot na. Nangangaot ka rin. Ganit, ganit. Dugay din gawas eh. Kita gituot mo ko ano. Sa imong action, sa imong bida. Oh, salida man. Man na batang Quiapo. Tanaw din sa dada. Tanaw din yung batang Quiapo din. Pati ka na. Oh, kana yung mga hangad-hangad makita po do. Shut up that tonight. Ang shout out sa mga kuhan. Hello, taga. Gamate. Oh, kinsa pa. Dilatil. Barakatan. Yung nagkatanaw siya si Ay, wala na dito si Juan, nagkatanaw siya si Lisa. Ah, Lisa. Risa. Oh, tanaw siya. May shout out si Lisa. Lalo kay kadiya.